Ayan, so isang magandang araw sa ating lahat. So sa video na ito, magsusulat tayo ng ilang problem sa acceleration analysis. Pero bago 'yon, discuss muna natin yung ilang important principles, okay? So basically sa ating dynamics, ang variables natin ay A for linear acceleration. So dito sa machine elements, ang variable natin for acceleration is capital A. And then, sa so dynamics ulit, yung ating components ng acceleration ay a sub t for tangential. So, dito sa machine elements, ang variable natin ay a. Tapos, ang tangential ay nandun sa superscript or yung t. And then, dito sa machine elements, meron tayong mga fixed point. So, alimbawa, fixed point natin ay q. Okay, so, ilalagay natin dito yung uh fixed point. Yung kung halimbawa dito ay capital Q, ilalagay natin dito ay small. Then for relative acceleration applicable siya sa mga uh, connecting rod, no? Halimbawa, meron tayong connecting rod A B halimbawa yung point. So minsan sinosolve natin yung acceleration ni B with respect to A. So magiging variable natin doon pag ganun ang case. So acceleration ni B, so small letter with respect to A. Kung yan ay tangential, lalagay lang natin yung superscript na T. Then kapag normal, A sub B, sub A, then N yung sa taas, normal ang ibig sabihin ng N. Okay, so sa so dynamics natin, basic illustration natin yung circular path. And then nandito yung A sub T, yung tangential. And then yung ito yung A sub N, ito yung normal. And then halimbawa ito yung kanyang linear velocity. So ang assumption natin dito, meron tayong clockwise direction and then meron tayong acceleration. So yung angular acceleration yung alpha sa so, dynamics, use so same variable lang dito. Ang medyo nagbago lang ay yung a. And then yung angle of inclination ng resultant acceleration. So dito sa figure na to, ang resultant acceleration ay nandito. And then yung angle of inclination ay nandito. So dito sa machine elements Uh, phi, yung gamit na variable. Ayan. So, ito yung tangential or yung normal acceleration. Ito yung tangential. Ito yung resultant. Ngayon, dito sa machine elements, hindi kasi nilalagay yung ganitong figure doon sa mga point ng mechanisms. Okay. So, mamaya doon sa example dito sa libro, mapakita natin yung graphical. So, merong clockwise at counterclockwise na acceleration. So, minsan, halimbawa, yung velocity ay clockwise, pwede niyang sabihin sa problem, counterclockwise or negative. Okay? O meron din naman yung counterclockwise na velocity. Okay? Tapos, ang acceleration ay, ay nasa opposite. So, ang ibig sabihin nun, decelerating yung ating point or body. Okay? Decelerating, ibig sabihin, lumiliit yung kanyang velocity. So, ang medyo mahirap lang kasi dito ngayon yung mga connecting rod. Halimbawa, ito yung ating mechanism. So, minsan, hinahanap yung angular acceleration ni B with respect dito. Halimbawa, ito point B to point A to point Q to tsaka Q for halimbawa. And so, yung Q to Q for yung mga fixed point. So, dapat ma-visualize natin yung direction ni A or ni B with respect to A. Given halimbawa yung direction ni A dito. Or yung Q2A. So, madali lang naman lahat ng yan kung gagamitan natin yung software, no? So, meron kasi tayong available na software. So, libre lang sa yung ginagamit natin sa GIM or yung GIM software natin. So, ito yun. Ito actually 4-5. Ayan. So, napakadali lang. Ilang click lang natapos ko tong figure na to or na-solve ko or na-determine natin yung mga unknowns dun sa problem 4-5. So, how many clicks lang? Diba? So, wala akong drenowing except yung mga links. So, ayun. So, dito, graphical, tsaka yung gamit yung software, ang magiging solution natin. Okay? Pag-check natin yung software. Pero, basically, magre-relate tayo dun sa ilang principle. Okay? Yung principle number one, about lang to dun sa normal acceleration. O, oh, so, ang example natin dito, itong dalawang to, ito yung halimbawa point na to, umiikot siya doon sa Q. Okay? So, meron daw siyang uh, normal acceleration. So, ito yung A sub N. So, ang direction niya towards dun sa point. And then, next, the magnitude of this normal acceleration is the product of o oh, dun sa number 2. About lang yun sa formula ng normal acceleration. No? Which is equal to omega square multiplied by yung distance between them. So, alimbawa, ito ay point A. So, magiging Q2A. Sa dynamics, ito yung uh, normal acceleration equal to r omega square. Pwede rin itong v square over r. So, same lang dito. Pwede siyang linear velocity square over yung distance between the two. So, q 2 a. Then, principle number 3, the direction sense of normal acceleration is parallel to the line joining the two points. So, ang nakalagay kasi dito, parallel. Pero kapag ganito ang figure, ang tawag dito, kulinyar kasi nasa isang line lang sila. So yung parallel na term, pwede natin apply kapag ito drawing natin na separate yung acceleration versus dun sa figure. okay So alimbawa, yung a sub n, ito drawing natin siya So pwede ito yung fixed point. Fixed point, tapos drawing natin ang pag ganyan yung normal acceleration. Ito yung a sub n. Yung subscript, again, with respect dun sa ano to, yung acceleration ng point. So, acceleration ng point. Small letter yung subscript. Then, number 4. So, about naman to dun sa ating tangential acceleration. Okay? And so, yung tangential acceleration, perpendicular lang siya dun sa line, joining dun sa two points. Okay? So, ito, perpendicular siya. so, yung number 5 principle, about naman to dun sa formula ng tangential acceleration, which is, R alpha. Hmm. Kaya dapat meron kang angular acceleration bago ka magkaroon ng tangential acceleration. Okay, take note na itong tangential sa kayong normal acceleration, mga linear mga yan. So, ibig sabihin, naka feet per seconds square, yung mga unit, or inches per seconds square. Then, number 6, the direction of the tangential acceleration is perpendicular to the line joining the two points. So, ito yung sinabi ko kanina na perpendicular lang to Then seven, the resultant linear acceleration of the first point. About the second point is the vector sum of the normal and tangential acceleration. Yung formula naman na to, yun yung a about sa given point. Halimbawa dito ay acceleration ni a. So, acceleration a is equal to, and vector sum, ibig sabihin, a sub a tangential, and then plus na may arrow. Ito yung vector sum. Yung A sub A normal. Pwede rin naman pagbalik rin. Pwede rin natin siyang gamitan ng syempre Pythagorean theorem. Then number 6, uh, principle. Ito naman yung about sa angle of inclination na phi. And then ang sabi dito, dependent daw siya dun sa square ng angular velocity at ng angular acceleration. Actually, yung formula na yan, yung para dyan sa number 8 ay nandito. Yun yung phi equal to arc tangent of the angular acceleration over the square of the angular velocity. So, 'yun lang 'yung principle. And then dito sa book, meron siyang example sa graphical method sa pag-drawing ng uh, velocity polygon, sang acceleration polygon, at dun sa pag-determine ng mga magnitude ng mga acceleration sa angular velocity. So, dito, ang nakikita lang natin 'yung normal acceleration. Okay, kung ito 'yung velocity eh nandito yung normal acceleration ng point. So, dito naman, so, nandito yung ang linear velocity, nandito yung normal acceleration ng point B. Okay, and then ito, yung relative velocity ng point B with respect to A. Okay, so, ito, nandito naman yung kanyang uh, normal acceleration. So, dito kasi yung uh, second point, ito yung first point, no? relative velocity ni A or ni B. So, relative velocity ni B with respect to A. So, yun, B sub, B sub A. Okay, so, yung normal acceleration ngayon ng point B with respect to A, so, nandito lang. Kaya nakalagay dito, magnitude of A sub B sub A. So, normal acceleration. Okay, so, dito, hindi lang tayo basta-basta maglalagay ng mga ganyan. So, magdodrawing din tayo ng acceleration polygon. So, aside from Uh, velocity polygon. Ngayon pagdating dun sa relative velocity saka dun sa acceleration, halimbawa dito yung acceleration ni B, siya ay equal to acceleration ni point A resultant acceleration. Okay, this is uh resultant acceleration. And then plus yung acceleration ni with respect kay A normal plus acceleration ni B uh, with respect to A tangential. So itong mga vector sum Okay so saan ba makikita si acceleration ni A dito sa figure na to So yung acceleration ni A kung ito yung normal so halimbawa ito yung ating normal tapos uh, ang angular acceleration natin ay pakanan so nandito yung ating tangential acceleration so therefore nandito yung A sub A Okay so ito yon A sub A Ngayon nasaan naman si acceleration ni B with respect to A normal So nandito siya And then, yung acceleration of B with respect to a tangential. So, nandito. Pababa ba siya o pataas? So, depende yun dun sa velocity ni B with respect to A kung siya ay, kung siya ay bumibilis o bumabagal. So, dito sa graphical, makikita na lang natin to sa mismong solution na sa pagdrawing natin na acceleration. Okay? Pero sa software, napakadali lang malaman. So, para dito sa figure na to nandito yung sagot. So, ito yung acceleration ni B, acceleration ni A. Ayan. So, nandito si A. So, si A nandito. Yun Okay. So, parallel lang yan pag drawing natin. And then, ito yung kanyang component. Tangential. And then, ito yung normal. So, kaya naging pag ganito yung direction nito. Kasi, unang-una, yung acceleration mo, angular acceleration ay, ay clockwise. Okay. Although, yung velocity natin, uh, counterclockwise. So, decelerating siya. Kaya ganito yung direction. And then, si B, ito siya. So, A sub B. So, mga nandito. So, therefore, dito sa sagot dito, yung acceleration ni B, tangential. So, nandito lang. Then, ito yung normal. Then, dun sa acceleration ni B with respect to A. So, nandito yun actually. Ayan. So, wala lang mga direction. Pero, ito yung si uh, A sub B sub A pa ganyan. Then, yung A sub B, sub A tangential, pataas. Okay? And then, ito yung uh, acceleration ni B with respect to A. Basta ang tatandaan natin dito, pagdating dito sa connecting rod, okay, so yung equation natin. So, ang ibig sabihin ng equation na to, yung mga vector natin, magkakadugtong sila, nakapag-form sila ng polygon. So, ito bali yung A sub A, tapos A sub B sub A normal. And then, yung sa tangential component. Yun yung pataas. And then, ito yung A sub B. Okay, so dito na tayo sa 4-1. So, madali lang to. So, ang crown QB, ayan, QB, 1.5 inch long, is turning clockwise. So, ito yung Q, ito yung B. Okay, so again, yung pagbasa, left to right. Okay, left to right. So, therefore, yung point na yun, ng QI nandito at yung BI nandun. Okay, turning clockwise. So, yung direction natin ay ito, clockwise. So, ilalagay natin dyan yung angular velocity. Okay, yung fixed axis ay Q. The angular speed of QB at a given instant is 2 radian per second. So, ang omega ay 2 radian per second. And the angular acceleration is 1 and a half radian per second square. So, pag walang sinabing direction, automatic yan na same direction sila ng angular velocity. Okay, compute the tangential and normal components of the acceleration of point B. Okay, so acceleration of point B. Okay, so normal and tangential. Draw the crank making an angle of 45 degrees with the horizontal line. So, ito yung crank. Oh, so, ito yung angle of inclination. Okay, 45 degrees. And draw vectors for these components at a scale of K sub A, 2 inches per second square. So, di-drawing daw natin yung dalawang component gamit yung scale na 2 inches per second square per inch. Okay, so, ang ibig sabihin yan, yung 1 inch natin sa drawing, ang equivalent nun ay 2 inches per second square. Find the resultant acceleration. So, yung resultant acceleration, A sub B. Ito, pwedeng graphical or analytical. So, start na tayo. So, laging nag-i-start dun sa given. Okay, so ang given kasi natin ay omega at saka alpha. So napakadaling i-solve nung tangential sa normal acceleration. So from our formula, so for normal acceleration, r omega square, ito yung sa dynamics. So dito, ang r natin ay qb. So gagamitin natin ay qb instead na r. So this is equal to So, bali, 6 inches per second square tayo sa so, A sub B normal. So, this solution is for uh, A sub B normal. So, again, acceleration ni point, A sub B. So, small letter lang gamitin natin para dun sa B, dito sa uh, variable natin. Okay, so, for A sub uh, B tangential. So, A sub B tangential is equal to R alpha. So, again, imbis, imbis na R, QB, gamitin natin. So, QB which is 1.5. So, this is equal to 2.25 inches per second square. Pwede rin natin isulat to ng inch per second per second. Okay? Now, next line ng ating solution for resultant acceleration, a sub b. Okay, so that is simply square root of a sub b sub t square So we are using Pythagorean theorem but you can also do graphical method okay so this is square root of your tangential acceleration so we have 2.25 plus your a sub b normal so we have 6 square so this is equal to 6.41 inches per second square okay so let us now draw uh, this normal tangential and resultant acceleration using the given scale. Yung unit dito ng acceleration, wala namang sinabi kung feet per seconds square. Okay, so okay na tong sagot natin na naka inch or inches per seconds square tayo. Okay, bago tayo mag-drawing ng polygon. Okay, so dito sa figure natin, alam natin clockwise yung V and then yung acceleration, positive. Okay, so therefore, yung ating tangential acceleration ay Ah, ganito rin. Okay? Ayan. So, yung, ito yung A sub T, ito yung A sub N. Okay? And then, yung resultant acceleration, nandito lang. So, gamitin natin yung scale para madrawing yan uh, tatlo na yan, yung ating acceleration. So, ilagay natin separately itong mga acceleration. Pero wala namang sinabi na separately yung ating acceleration polygon. Pero drawing na lang natin na separate. Okay? So, unahin natin yung ating ang uh, tawag dito, A sub B, normal. Okay, so ito yung normal acceleration, dito siya. So therefore, ang angle of inclination niyan ay ah, 45 degrees din. So pag drawing natin to dapat ito ay parallel ito dito. Okay, so yun yung A sub N, tapos yung A sub B, tangential. So dapat, pag drawing natin yung tangential, so nandito. So tangent tong dalawa. So, gano'n ba kahaba itong dalawa ngayon? So, gamit yung scale na 2 inches per second square. So, ilagay natin dito uh, point Q na lang. So, yung starting point natin laging uh, yung small letter ng fixed point. So, ito ay Q. Small Q. Okay? And then, yung ating tangential nandito. So, yun ay 2.25. Sabihin natin ito ay point T na. Okay? Kung gusto niyo ilagay yung fixed point, alimbawa yung point Q, pwede naman natin ilagay dito acceleration ni B with respect to point Q. Pwede rin to. Pero kahit wala na, okay lang. Ngayon, gano'n ba kahaba ito? So, solve natin yung QT. Okay, QT. Yung segment QT. Yung haba ng A sub B sub T pag renewing. So, that is equal to your A sub B tangential divided by yung ating K sub A. So, this is equal to inches over 2. So, this is 1.125. So, ang haba nito, 1.125 uh, inch. And then, next, yung ating normal. So, denote natin to point N. Okay. You can denote any point. Qn is equal to, again, yung ating acceleration of point B, yung normal, over 2. So, yung normal acceleration, I6. Yan. So, divided by 2. So, this is 3. So, 3 inches. So, 3 inches to. So, hindi ko lang madrawing ng eksakto. Pero ganito lang yung concept. So, yung A normal ay nandito. Ito yung tangential. And then, therefore, yung ating resultant nandito. Yung resultant acceleration natin. Ito na yung A sub B. So, we are done with our first problem. So, let us proceed to 4-5. So, ito yung given mechanism and then yung mga dimensions, and then meron tayong angular velocity, tsaka angular acceleration. So, same direction sila. So, clockwise. So, ang required, velocity polygon, acceleration polygon, and then, yung mga acceleration sa point B, uh, omega sub 3, ibig sabihin, angular velocity na 3. Okay? And then, next, yung angular velocity ni 4 or nung ating crank 4. And then, lastly, yung mga acceleration. Okay, si alpha sub 3, yung acceleration ni 3. Then, acceleration ni 4. So, ito si 4. Okay, so, solution. So, yung iba, ilalagay ko na lang dito yung ibang solution. Pero, kayo, sa so mga students, kapag uh, derinowing nyo or sinulat nyo yung solution, dapat naka-tamang order. Okay? So, solution, let us solve first for the linear velocity of point A. Kasi nandito yung mga given. Okay? So, ang direction niya, since clockwise yan, so nandito yung velocity. Okay? So, hindi ko madrawing ng naka-scale, although may scale tayo. Yung space, ay k 1 half. And then yung velocity, 1.8. And then case of A, 6. Okay? So far, So, pwede naman natin i-draw sa CAD software, any CAD software, pa-accurate. Uh, okay. So, dito kasi estimate ko na lang, no? Kasi hindi ko ma-dimensionan ng accurately yung mga lines natin. So, let us denote yung velocity ng point A, V sub A. Then, next, yung namang isa pang velocity nandito, yung crank 4. So, lagay muna natin. So, nandito si uh, velocity at point B. So, since ito ay clockwise, so, most probably clockwise din to kasi itutulak pa niya yun ng konti. Okay? So, clockwise to. Ito yung V sub B. So, gawin na small letter yung mga subscript. So, ang natitirang velocity na lang, yung velocity na uh, B with respect to A. Okay? Yung relative velocity. Pero dito, hindi natin mabivisualize basta-basta yung relative velocity ni B with respect to sa A. So drawing na natin yung velocity polygon, at least estimate muna. So drawing tayo, uh, start tayo sa VB, so ito ay dapat naka 90 degrees. So assume ko na lang dito yung V sub B. So again, ito ay, ito parallel doon. So kumbaga kinuha ko lang ito dito. Then yung sa V sub A, dapat pag nagdrawing ako ng V sub A, so dito, dapat siya ay uh, parallel din dito. So, kung baga, ika-copy paste lang natin ito dito. Okay? Yung actual link, so, pwede natin gamitan ng graphical method para masolve yung v sub B dito. Okay? Pwede rin yung relative velocity. Pero ano ba yung meron tayo ngayon? So, meron tayo dito yung V sub A. Okay? Ito yung V sub A natin. Okay, yung haba nito, masasolve natin mamaya. Okay? So, solution tayo. Lagyan natin dito yung V sub A. So, meron tayong omega na 4.8 radian per second. So, multiply lang natin yan na uh, radius nya or yung Q2A. Okay. So, Q2A which is 9 inches multiplied by omega. So, 4.8. So, ito ay 43.2 inches per uh, second. Ngayon, since merong given uh, velocity scale, oh, so, 1.8 feet per second, So, i-convert natin ito ng uh, feet per second. So, divide lang natin siya ng 12 inches. So, this is 1 foot. So, this is uh, equal to 3.6 uh, feet per second. O, oh, yan. Pwede na tayo mag-denote ng mga points. So, so, again, ito point Q, yung fixed point. Then, ito, since uh, velocity ng point A, lagyan na lang natin point A. So, nandito yung so, AA or QA is equal to 3.6 divided by yung ating scale na velocity scale, 1.8. Okay, so this is equal to 2 inches. So, ibig sabihin yan, pag rinawing natin to, so, ang haba niya ay 2 inches. O, ngayon, from that velocity, pwede na kayo mag-drawing ng line na perpendicular dun sa AB. Ayan. So, drawing tayo ng perpendicular line dito. Ayan. So, perpendicular sa AB. Tapos, kunin lang natin siya. Ayan. So, stretch natin ng konti. Ayan. Ngayon, dun sa point of intersection ni... Ngayon, dun sa point of intersection, pwede na natin ilagay yung velocity ni B. Okay? So, let us denote this is point uh, B. So, andito yung V sub B. So, pwede nating sukatin ito ngayon. Pwede nating sukatin yan, tapos multiplied ng ating uh, velocity scale para masolve yung velocity ni point B. And then, same lang kay uh, velocity ni point B with respect to A. Ngayon, ang tanong dyan, ano yung direction ni velocity ni point B with respect kay point A? Okay? Siya ba ay... Pataas or pababa. Ngayon, i-observe natin mabuti dito sa given velocity. Ito, ito kasi ay pababa. Pababa itong V sub A or down to the right. And then ito naman, although pakanan siya, o pakanan itong V sub B, pero ito, mas malaki yung magnitude niya. Okay? Kahit i-graph natin yan, kaya yung AB na crank, or yung connecting rod natin na AB, direction ng pag-ikot niya. So, isipin na lang natin yung direction ng ikot nito. So, most probably, ang tingin natin dyan pag gumagalaw ay uh, counterclockwise yung parang movement niya. Yeah, parang nagka-counterclockwise. So, therefore, kapag inalam natin yung direction ni b sub uh, B with respect kay A, ang direction niya ay pag-anon. Yeah, so, therefore, ito ay up to the left. Pwede natin i-check to gamit yung ating software. So, ito yon Okay, so counterclockwise itong red color. Then, yung acceleration, ito rin yung direction, counterclockwise. So, mamaya dun sa ating graphical, makikita din natin yung direction ni acceleration ni B with respect to A. Ayan. So, ano ba yung haba ngayon ni V sub B? So, ni uh, V sub B sub A. Okay. Ano ba haba niyan? So, ginamitan ko yan ng CAD software. So, ito yung Q sub B. Okay. So, Q B. Ang QB pala, okay? Sorry, yung haba ng length na yun. ng vector. Then, multiplied by yung ating velocity scale na 1.8 feet per second. Ito, naka per inch, okay? So, magiging velocity natin at point B. So, 2.23 feet per second. Ngayon, dun sa software, mati-check din natin yan. Ito kasi, naka inches. So, yung sagot natin dun sa ano, sa dito, so 2.23, multiply lang natin yan ng 12, and times 12 lang natin, so 26.76 sa software, and so halos pareho lang. Ito kasi, drinuwing ko siya na naka uh, base sa uh, inches. Hindi rin ganun kabilis or kadaling i-constrain, kaya hindi ganun ka-accurate yung result dito. So, ayan. Okay na tayo sa V sub B, V sub A. Doon naman tayo sa Uh, v sub b sub a. Okay? Ayan, again, hindi ko masusukot yan based dito sa software na to yung ginagamit ko. So, pero dito, madali ko lang alamin yan. Okay? So, ito yung ating uh, relative velocity. Yung haba pala ng vector ng ating relative velocity. So, that is equal to 1.342. So, v sub b sub a is equal to b a, yung length na yon 1.342 inch multiplied by K sub V so we have 1.8 feet per second per inch so this is equal to so 2.42 or 415 feet per second so okay na tayo sa velocity polygon yung acceleration na lang ang hindi pa so velocity polygon okay na tayo okay. yung ibang unknowns, like for example, yung acceleration ni B, ito, kailangan pa natin ng normal sa tangential acceleration. Okay, so masasolve natin ito mamaya pag meron na tayong acceleration polygon. Then, yung angular velocity ni 3, pwede na natin siya actually solve gamit yung velocity ni point B with respect to A. And then, the same lang kay angular velocity ni 4. Okay, so meron na kasi tayong velocity at point B. Masosolve na natin yon gamit yung formula na linear velocity equal to r omega. Yun namang dalawang acceleration, angular acceleration. Masosolve natin yon kapag meron na tayong linear acceleration. So for short, masosolve natin itong dalawa na to after nito. Pero again, pwede natin isolve itong dalawa. So pwede natin ilagay sa next line ng solution. Ito for velocity polygon. So, yung omega 3 from this formula. So, kailangan natin ng linear velocity saka ng radius or distance between the given point. So, omega 3 equal to linear velocity ni B with respect to A over AB or BA. Okay, so AB. And so, AB na lang lagay natin. So, this is equal to 2.415 of feet per second over A sub B or yung AB, 18 inches. So, since naka-inches siya, divide lang natin ng 12 inches per uh, foot. Ang unit nito, automatic naka-radian. Okay, radian per second. So, this is equal to 1.61. And then, yung direction niya, gaya ng sinabi ko ay, siya ay counterclockwise. Okay? Ayan yung ating omega sub 3. So, no need lang isulat to or i-drawing. Okay? And then, kung gusto natin i-check gamit yung software, so, ito siya. So, 1.6077 dito sa software. So, dito 1.61. So, halos pareho lang. Then, next for omega sub 4. So, kailangan natin yung velocity ni point B. So, V sub B over yung length ni uh, BQ4 or Q4B. So, equal to yung vis sub V kanina, 2.23 uh, feet per second over 18 or 15. Okay? And then, since naka-inches to, divide lang natin ng 12. Okay? O, same unit analysis lang dito. So, this is equal to so 1.784. So, radian per second. So, dito sa software, then 1.78. And, So, halos pareho lang din ulit. Okay? So, ang kulang na lang natin yung mga acceleration, ang angular acceleration, saka yung velocity polygon at yung A sub B. Okay? Una, i-visualize muna natin yung mga normal acceleration for A sub A or yung normal acceleration sa A nandito. And then, pwede rin natin siyang i-drawing. Yan. Pwede natin gayahin yung solution ni uh, James Indotti. Ayan. So, ilalagyan natin dito. Ito yung magnitude ni A sub A normal. Okay. And then, yung tangential, pwede nyo ring ilagay. Actually, nandito yon. Okay. Since yung acceleration natin ay, or yung angular acceleration ay clockwise din. So, clockwise yung direction ni A sub A tangential. Okay. O, so, next natin i-visualize yung acceleration naman ni B. Or yung normal acceleration ni B. So, nandito si normal acceleration ni point B. So, balik, u cool lang siya dun sa Q4B. So, ngayon, pwede natin guhitan ulit ito. Then, pwede natin sulatan. Ito yung uh, magnitude ni A sub B normal. Ngayon, ang tanong dyan, anong naman yung direction ni A sub B tangential? So, malalaman natin yung direction ni A sub B tangential doon sa ating acceleration polygon. Pero, kung gusto nyo gamitin yung software, yan, napakadali lang. So, dito, ito yung normal. Ito yung tangential. Then, yung angular acceleration, so, nandito rin. Yung 10.769. So, ito yung sa software. Ngayon, doon tayo sa graphical method. Yan. So, paano ba malalaman yung direction niya gamit yung graphical? So, start tayo lagi doon sa mga normal acceleration. Okay? So, ang kulang pa na normal acceleration dito ay yung uh, AB. So, bali nandito yon And then, yung velocity niya nandito. and VAB ito. So, dito, pwede natin lagyan na ito yung magnitude ng A sa B sub A normal. So ang direction niyan, towards dun sa point of rotation. So same lang dito sa A sub A, normal. So papunta rin dito sa Q2. Yung isa naman ay papunta sa Q4. So tatlo lang yung ating acceleration. Okay, so start na tayo mag-drawing ng acceleration. Start tayo lagi dun sa may given. Okay, so sa A sub A, normal tayo. So again, drawing tayo ng uh, normal acceleration. So copy ko lang siya dito. pero gaano ba kahaba yan? Okay. So, pwede na natin isolve. So, dito ko na lang ilalagay yung solution, then ito yung figure. Okay. So, solving for a sub a normal. Okay. From the formula, b square over r. So, we have b sub a square over yung ating radius or yung distance between the point. We have q2a. So, this is equal to 3.6 feet per second, then square natin, over your 9 inches. So, since naka inches, convert lang natin sa uh, feet. So, 12 inches per feet, or per foot. So, this is equal to 17.28. So, ang unit, oh, syempre ito cancel na, so magiging uh, feet per uh, second square. Okay? The next, for our a sub a tangential. So, that is r alpha or q2a multiplied by our angular acceleration. So, alpha 2. So, this is equal to 6 uh, feet per uh, second square. Ngayon, yung direction ng a sub a tangential. So, since ito ay clockwise, yung angular acceleration. So, therefore, nandito siya. So, magdodrawing ngayon tayo ng tangential acceleration based doon. Okay? Pero this time, since isusolve natin yung resultant acceleration, ang tail ng ating tangential acceleration ay mag-start dito. Okay? Ayan. And then, ito yung ating resultant acceleration. Ayan. Ito na yung ating A sub A. Ngayon, yung starting point natin, laging yun yung fixed point. Point Q na lang ilalagay natin. Small letter ng mga to. Ngayon, i-drawing natin to ng mas maganda. So, paano ba ito drawing ngayon na mas maganda? So, pwede natin gamitin yung scale. Okay, yung velocity scale or yung ating acceleration scale na 6 uh, feet per second square. So, ibig sabihin yung 1 inch equal to 6 feet per second square. So, mag-denote tayo ng point dito. So, bali ito yung ating A sub A normal. So, approximately ito yung ating a okay, sub a tangential. Ito yung, therefore, yung resultant acceleration natin sa point a. Okay, so, designate natin to or lagyan natin ng point a dito. So, ibig sabihin, nandito yung ating acceleration ni a. So, gaano ba ngayon kahaba ito? Okay, so, lagyan natin dito point, uh, say point a1 na lang. Okay. So, let's say point A1, yung point na ito, para masolve natin yung length ni QA1. So ang haba ni normal acceleration ni A dito. So lagyan natin ng designation. So let us say QA1 siya. So that is equal to yung ating acceleration at point A, so 17.78 yung normal acceleration divided by yung scale natin na 6. 17.78 divided by 6 feet. So itong 6 na to, 6 feet per second squared per h yung mga kuha nating unit nito ay naka-inch. So, 2.88. So, ito ay 2.88. Then, similarly, dun sa tangential, so, denote na lang natin na A1A. So, yung A1A is equal to yung tangential acceleration, yung 6 over yung uh, 6 din. So, this is equal to 1. So, ibig sabihin yan, 1 inch lang to. And then, yung a sub a na yan, pwede na natin siyang isolve gamit yung Pythagorean theorem or by graphical. So, pwede natin sukatin ito, tapos multiply natin ng ating acceleration scale. Okay, so kung gagamitin natin yung ating Pythagorean theorem, masusolve natin yung a sub a. which is equal to 18.29 feet per second square. Ngayon, kung i-check natin siya doon sa software, So, bali ito yung acceleration na yun. Pero ito again, nakabase sa inches na unit. Okay, so kung i-convert natin ito ng inches, so times lang natin siya na 12. Okay, so that is equal to 219.5. So, halos exacto lang dito. Okay, so doon na tayo sa normal acceleration ni point B. So, ano, sa acceleration ni B sub A. So dito ko na lang isusulat yung mga solution natin dito sa video na to. Okay, so mahirap na kasi magsulat sa baba. So next line ng ating solution, let us consider uh point B. Okay, point B. So we have A sub B normal equal to E sub B square over your Q for B. So this is equal to So barito i3.98 per second square. So ang direction nito again ay towards dun sa Q4. So bali nandito yung ating A sub B normal. Okay, so again, drawing tayo ng parallel lines uh, versus dito. Then yung haba niya, so designate natin siya siya ay point uh say B1 na lang. Okay. Yung dulo nito. So solve natin yung QB1. So, this is equal to your acceleration. So, 3.95 or 98 divided by yung ating acceleration scale na 6. So, divide natin to ng 6. So, this is equal to 0.663. Okay. So, yung tangential component ni A sub B, hindi natin alam kung saan yung kanyang direction. Kung siya ba ay pataas or down to the left. Okay. So, dito. Okay, lagay muna natin siya dyan. Pero dapat kasi, yung dulo niya, magmimit -me sila no tangential component ni B with respect kay A. So, that is based from this equation. Okay? and So, makapag-form tayo ng polygon dapat. Okay? So, ito yung basis natin ngayon sa pagdrawing ng acceleration ni B. Tsaka nung acceleration ni B with respect kay A. So, next step ay i-drawing natin yung normal acceleration ni B with respect kay A. So, ito yon. So, towards dun sa point A. So, therefore, pag ganun yung direction. So, next line ng solution, consider point uh, B with respect to A. So, the acceleration of B with respect to A, normal, is equal to, again, V square over R. So, meron tayong VAB na 2.415. V square over your uh, distance between the points. So, 18 inches to. So, gagawin lang natin siyang So, 3.89 feet per second square. O, ngayon, saan natin siya i-drawing? Okay, so, same dun sa example. Okay, since naka-connect siya sa A, so, dito tayo magko-connect. Okay, so, ito ngayon yung ating acceleration of point B with respect to A normal. So, dapat ito, pag drawing, parallel siya dun. Ito kanina ay tangent dito. Or perpendicular siya. Ngayon, solve natin yung haba nito. Mag-designate tayo ngayon ng point dito. So, sabihin natin ito ay B1. Okay, so, solve natin yung A, uh, B1. That is equal to 3.89 o divided by yung ating acceleration scale na 6. So, this is equal to 0.65 inch. So, malit lang siya. Ngayon, yung tangential. So, pwede na natin i-drawing dito. So, drawing tayo ng perpendicular line. So, ito dapat ay perpendicular dito. Yan. So, ngayon, yung tangential acceleration natin sa A kanina, pwede natin siyang extend dito para makuha na yung kanilang point of intersection. At dyan tayo magbe-base ng acceleration natin for B. Tsaka yung acceleration ni B with respect kay A. Okay? And then, yung kanilang direction. So, obviously, ito ay down to the left. Ito ay ngayon ay pataas, syempre. And then, ito ay down to the left. Okay? So, dyan pa lang, makikita na natin kung ano yung direction ng mga acceleration dito sa ating uh, figure. Okay? So, pwede na tayo mag-conclude kung sila ay counterclockwise or clockwise. So, ito balay si A sub B with respect kay uh, Q4. Okay? So, hindi na natin kailang ilagay yon And then, ito yung kay A sub B with respect kay A. Ito ngayon yung A sub uh, B sub A tangential. And then, ito yung kanina yung ating A sub B tangential. Ngayon, dapat sukatin na natin yung uh, yung haba nito para dun sa A sub B and then yung haba naman nito para sa A sub B sub A. Pero dito sa dalawa ang required kasi ay yung A sub B lang. Ngayon yung direction nila since alam na natin, so pwede rin natin ilagay doon sa mismong uh, sagot na natin kung siya ay clockwise, counterclockwise. Okay, so dito kasi kay A sub B, yan down to the left. So nandito siya. Okay, so ibig sabihin, uh decelerating siya. So counterclockwise. then, yung A sub B sub A, so up to the left. So siya ay counterclockwise din. So, lagay natin ito, point B. Okay. So, bali, meron na tayong acceleration polygon. Ang kailangan na lang natin dito ay yung, of course, yung QB para masolve yung acceleration ni B. Okay. So, yun na lang kasi yung remaining dito at yung dalawang acceleration dito. Yung angular acceleration. So, yun, yun para sa AB, kailangan natin yung QB. And then, for alpha 3, the angular, the angular acceleration of AB, So, ang kailangan natin dyan yung tangential acceleration nya. Okay? Or yung A sub B sub A tangential. So, ito yon. So, kailangan natin yung length na B B prime. Ito yon B B prime. And then, lastly, for the angular acceleration of crank 4. So, ang kailangan natin dito ay yung tangential acceleration ni B. So, yung tangential acceleration ni B, so, bali nandito yon So kailangan natin yung length na B B1. So ginamitan ko ng CAD software, so nakuha ko lahat ng length na yan. Ayan. so bali ito yon. Ito yung gagamitin natin para sa acceleration ni B. Tapos ito yung sa tangential acceleration ni point B and then itong 2.342, ito ginawa ko lang 2.342 para hindi sila pareho dito. See? And solve na natin yung acceleration. So, A sub B or acceleration of point B is equal to, of course, yung length QB. Uh, okay, so 2.34 inches multiplied by our acceleration scale. So, this is equal to 14.04 feet per second square. Okay, ngayon kung i-check natin siya dun sa ating software, so acceleration ni point B ay nandito. So, yan ay 168 point uh, something. So, multiply lang natin to ng 12. And so, 168.48. So, halos the same lang. Ngayon, para dun sa angular acceleration ni crank 3. Okay. So, kailangan natin yung tangential acceleration ni B with respect to point A. Okay. So, kukunin natin yung length B, B prime. Okay. So, value yun ay 2. 3.42, okay, so 2.342 multiplied by yung ating acceleration scale na 6, okay, so ito yung acceleration, okay, so divided by yung length AB, which is uh, equal to 18 inches, so ito ay naka inches din, and so ito ay feet per second square per inch. Yan. So, kailangan natin mag-convert ng inches to feet dito. So, this is equal to 9.368. Of course, ang unit nito ay radian per second square. So, kung isi-check natin siya sa ating software, so, ito siya, 9.366 something. So, halos pareho lang. Next, for the angular acceleration of crank 4. So, we need the tangential acceleration of crank 4. So from the acceleration polygon, we can solve that by multiplying b b1 to our acceleration scale. So yung acceleration ni b tangential sa so ito siya. So kukunin natin 'yan para ma-solve yung angular acceleration ni rank 4. So acceleration ni b tangential over q4b. So, yung acceleration ni B, tangential, so, masasalbyan dito. So, 2.24 inch multiplied by our velocity scale na 6 all over yung ating Q4B. So, 15 inches over 12 inches per foot. And so, ang unit natin ulit dito ay region per second square. So, 10.752. Ngayon, pwede natin siyang i-check gamit yung ating software. And so, bali dito, meron tayong 10.76. So, ang direction na nandito ay ito counter. So, yun ay counter din. Okay? so, pwede rin natin i-check yan dun sa ating graphical solution. Kasi dito, kung mapapansin niyo ito ay down to the left. So, therefore, counterclockwise yung direction niya kung titignan natin siya dito. Kasi ang reference natin yon sa direction na yan ay yung uh, A sub B tangential. Okay? So, alam natin dito kanina yung A sub B tangential, nandito siya. And, tapos yung A sub B, sub A tangential ay nandito kanina. So, pataas. Okay? So, understood na yan kanina ay counterclockwise and then yung sa may point B So ito nga Okay so magiging counterclockwise talaga yung angular acceleration That's all for this video. Thank you for watching.